Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang katanungan ng ating mga grade 7 na mag-aaral. Paano ko nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module? Ito ang ating module for quarter 2 ng Mathematics grade 7. This is an SLM or self-learning module. What is a self-learning module? It is designed to provide information, activities, and new learning that the learners need to work on. As a learner, it will help you attain the prescribed grade-level knowledge, skills, attitude, and values at your own pace outside the normal classroom setting. Ano ang kaibahan ng ating module for quarter 2 mula doon sa module natin for quarter 1? Ang module na ito for quarter 2 ay naglalaman ng pivot assessment card for learners na matatagpuan sa page 38 na naglalaman ng personal assessment on learners' level of performance. Ito ang pivot assessment card for learners. Meron itong mga instructions at ito yung mga i-input natin na symbols dito sa mga padlang sa LP or level of performance. Discuss natin isa-isa. This is the distribution of learning tasks per week for quarter 2. Mula sa week 1, sa ilalim nito meron tayong learning task 1 to 8. LP ay yung level of performance. Ito yung mga blanks na lalagyan mo ng sagot mo na symbol. Mula week 1 hanggang week 8. Ang module for quarter 2 ng Mathematics ay naglalaman ng lessons for week 1 hanggang week 8. Pero unlike other subjects, meron lamang itong learning tasks hanggang learning task 3. Kaya naman hindi natin sasagutan yung learning tasks 4 to 8. Ang lalagyan lamang natin ng symbol for level of performance ay mula sa learning task 1 to 3 for week 1 to week 8. At sa Mathematics, magkasama iyong lesson for week 1 and 2 dahil mahaba iyong topic for measurement. Kaya iyong mga ilalagay mo rito na symbols ay ganun din ang ilalagay mo rito sa week 2. Iba-iba naman yung lessons natin for week 3 hanggang week 8. Ano-ano nga ba ang ilalagay natin na symbol dito sa LP or level of performance? Star, I was able to do or perform the task without any difficulty. The task helped me in understanding the target, content, or lesson. Ilalagay natin dito ang star sa mga patlang na ito kung na-perform natin ng maayos yung mga learning tasks na hindi nahihirapan gaano. Aside from star, we also have the check mark. I was able to do or perform the task. It was quite challenging but it still helped me in understanding the target, content, or lesson. Kung hindi star ang ating ilalagay, pwedeng check mark. It means na nagawa mo rin iyong performance task, itong mga learning task na nandito sa ating module. However, nahirapan kang sagutan ito. At kung hindi naman star symbol or check mark, pwedeng ang ilagay mo ay question mark. I was not able to do or perform the task. It was extremely difficult. I need additional enrichment activities to be able to do or perform this task. Kung hindi natin ilalagay ang star or check mark dito sa mga patlang sa level of performance, pwede naman na check mark ang ilagay natin. It means na hindi na-perform yung task kasi sobrang nahihirapan ng bata. Isa pang feature ng module natin for second quarter na wala sa quarter 1 ng Mathematics ay, ang quarter 2 ay merong answer key. Ito ay makikita natin sa page 39. Dahil ito ay self-learning module, it is expected that the learners will be learning from the module. Babasahin nila yung content, and then sasagutan nila yung mga performance task. After nilang magsagot ay sila din yung mag-a-assess sa sarili nila. Sila yung mag-check ng kanilang sagot, kaya merong sagot sa likod. At dahil may answer key ang module na ito for second quarter na Mathematics, ito ay nagtatanong ng how and why. So instead of just giving out the answers, you will be asked how. Paano mo nakuha yung sagot? How did you arrive with the answer? How? Show your solution. Why? Bakit ito ang sagot? Explain in 1 to 2 sentences. Kaya para sa mga videos natin kung paanong sasagutan ng learning tasks, ilalagay natin kung paanong sinasagutan ang how. We will be showing the solutions and why. Explaining the answer.
those questions that do not require solution, ang gagawin natin ay i-explain natin ang sagot. This video is focusing on the Week 3 over 4A Cube MELC-based Grade 7 Mathematics Module for Quarter 2, Lesson 3. Meron na rin tayong ginawa na video tungkol rito. Ito yung ating available na video for discussion ng Algebraic Expressions. Ang Week 3 ng ating Module 4 Grade 7 Mathematics Quarter 2 ay tungkol sa Algebraic Expressions na hati ito sa tatlong learning tasks. Learning Task 1 ay makikita natin sa D part or discussion. Matatagpuan ito sa page 16. Learning Task 2 naman ay nasa E part or evaluation sa page 18. At ang Learning Task 3 naman ay nasa A part or assessment sa page 18 din. Ito ang makikita natin for Learning Task 1. What mathematical operation corresponds to the following words? So ito yung mga mathematical term natin. Ang kailangan mo ibigay ay either mathematical symbol or operation. Ang sagot ay pwedeng symbol or operation. Magbibigay ako ng example. Yung sum, mathematical term. Ang pwedeng sagot dyan ay either yung kanyang symbol, which is yung plus sign, or yung operation niya, which is addition. Kahit ano sa dalawa, pwede kong maging sagot. Ang learning task y ay sumasagot sa tanong na why, dahil hindi natin kailangan na magpakita ng solution para sa ating sagot. So, ang pwede kong sagot dito ay, sum is the result of the addition process. Ganun nyo rin kung paano sasagutan itong ibang mathematical terms. Ilagay nyo yung either symbol or operation nila and then explain why, but iyon yung naging sagot nyo. That's it for our video for today mga bata. Hangad ko na natutunan nyo kung paano nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa Module 4, Quarter 2. Subscribe to my YouTube channel and Teacher Mo sa Math for more Grade 7 Mathematics contents. Also, like and share this video para mas marami pa akong mga batang grade 7 na tulad mo ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math.